guys. God is good morning. Thank you, Lord, sa araw na ito. Ayan. Nakapaglang kami ng, ano, ng pwesto. Lahat ng bagay dito sa daigdig ito, pinagpasalamat na natin. Hindi pa kami nagalog. Kasi ito mga pinagalog tayo, mabuhay dito sa daigdig, isalamat kami sa Lord. Amen. Kaya, pulihin siya sa bawat araw. Thank you, Jesus. Ayan. Go, Ben. Verse natin. Sabi sa John, John 14 verse, ay John, oh, John 14 verse 27. Kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaan ang binibigay ng mundo. Huwag mabagbag ang inyong kalooban at huwag kayong matakot. Yes, oh yeah. Ayun, sabi nga, pinakalooban ng Lord yung sa inyo niya pako sa cross ng Kalbaryo. Ibigay lang yun. Kapayapaan na. Pinagalog na rin sa atin, kailangan lang manalig tayo sa kanya ng katotohanan yung ginawa niya sa krus ng Kalbaryo para tayo maaay. Magkaroon ng kagalakan sa bawat araw. Ayun, minsan hindi na matagalakalik sa atin yung nangyayari. Pero dahil sinabi ng Lord na binigay na rin sa atin ang kapayapaan, nakanta na natin yun. Kaya patuloy tayo may tiwala sa kanya. Minsan nagda-doubt ka, ginagamit din yung nakaaway. Kaya kailangan lagi tayong focus sa Panginoon para huwag tayong mahukos-fokus ni Lalo na yan. Mabudol ba tayo ni Tanim? Kaya pulihin siya sa bawat araw. So yung ginagawa natin, patuloy na itong ginagawa natin para sa pagpupuri at pagpasalamat sa Lord na ano, ano pa rin tayo. Kaya salamat sa Kanya. Amen? Amen. Ayun, ikaw naman, Be. Kasi dyan, 400. Nakasan mo. So, parang pinapahayag kasi dito yung yes. Pagbibigay ng Diyos sa atin ng kapayapaan na sabi nga dito, hindi daw ito katulad ng binibigay ng mundo. Kasi sa mundo, yung kapayapaan natin is parang pangmabilisan lang. Kapag may isa na ulit problema, meron na ulit pangamba na darating, syempre mawala na agad yung kapayapaan mo. Kasi sa mundo ka nakabase eh. Yes. Kapayapaan mo sa mundo ka nakabase. Amen. Pero pag sa Diyos daw yung kapayapaan natin ang gagaling is apanghabang buhay yun. Para meron ka bang peace na nagbumula sa Panginoon na kahit anong mangyari dito sa mundo is nandun pa rin yung kapayapaan mo na kasama ka ng Diyos. Amen. Ayun. Ayun, nakakatuwa ko Lord guys. At saka ito si Arkin, nakakatuwa din naman sa Diyo. Ayun, ano yung kasunod na verse? Isaiah 41 verse 10. Yes, go. Sabi dito, ako isa sa iyo, huwag kang matakot. Ako ang Diyos, hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita, tutulungan, iingatan at ililigtas. Yes, amen. Ayun, tama guys. Huwag daw tayo mangamba. Kasi alam na ng Lord kung paano na tayo iligtas. Simula pa dun sa John 14:27. Binigay na niya. Dati pa, hipotermia ng lakas. Ayun, may umuto. Ayun, Ben, Isaiah 41 verse 10 yan. Malakas ba yung basa mo? Ano ba yun? Ako, binigyan. Ayun, sige, pwede wala ko na rin, Ben. Sabi, para makadugtong lang. Oo, makadugtong lang siya. Ano yun? Dagdag pangako pa rin ng Lord, guys. Na tutulungan niya tayo. 41:14. Verse 14. Sabi dito, sinabi pa ni Yahweh, Israel, mahina ka man at maliit, huwag kang matakot sapagkat tutulungan kita. Ako ang iyong tagapagligtas, ang banal na Diyos ng Israel. Yes, ayun. O diba, si Israel, si Jacob yun ang pinalitan ng pangalan. Pwede din natin akinin yun, mga pangalan natin ang bigay din ng Lord. Mahina ka man daw at maliit. O diba, mahina naman talaga tayo at maliit sa tingin ng mundo ito. Pero dahil alam natin yung kalakasan natin ay nakabase sa Panginoon, kaya ayun. Sa tingin na nila, mahina tayo at maliit. At minang maliit talaga. Si Jesus mo, kung maliit din nila, ganun-ganun na lang. Pero dahil sa biyaya ng Lord, dahil sa awa at habag sa atin, hindi saan pati nila hanggang even sa cross ng Kalbaryo. Pinaglaban niya, hindi para kung kanina yung para sa ating lahat na nananalig sa Kanya. Amen! Di ba tama? Mahina ka man at maliit. Yung verse na yun nakakaiyak. Kasi nga, alam na ng Lord kung gano'ng magkaliit mo tingin sa'yo ng kapwa mo o kung sino man yan. Alam mo sa Panginoon, alam niya, mahina ka at maliit pero siya yung kakampi mo, siya yung tuturo sa'yo sa ating lahat. Amen? Amen. Kaya ayun, patuloy ang panalangin natin at pananalig ay laging naroon sa ating puso.
nakasiksik para ang Panginoon ay magkaluran natin. Tatangin at mga ito matagatayo lang, matagatayo pa natin. Ayan yung ibig sabihin yun, guys. Thank you, Lord. Ayan, guys. Thank you sa araw na ito. At ayan, nakapag-film kami ulit. Kaya, ayun, magandang kaluran natin ang Lord sa mga verse na binasa natin. Kasi yung salita na, chay, ibis na. O, ikaw naman. Diba sa, sa John, isabi, bibigyan daw tayo ng kapayapaan. So, sabi naman yun sa Isaiah is, bibigyan daw tayo ng kapayapaan. Pero pinangakuan tayo ng Panginoon na ang Diyos daw ay sa atin at bibigyan pa tayo ng kalakasan at tutulungan, hingagan at ililigtas. Yes. So, doon makikita natin na hindi lang kapayapaan yung pinagkakaloob sa atin ng Panginoon, kundi tayo din ay kanyang ililigtas, tinutulungan at ililigtas. Yes. Kahit mahina ito, kahit maliit. No? Yes. Sige, sa kanyang tinawag ito, pero yung lahat ay bawat isa sa atin kung tayo manalig na tulad din isa. Amen. Thank you, Lord. Ayun. Ayun lamang, guys. Kung may meron tayong makuha ditong aral at mapanghawakan natin habang tayo nabubuhay sa daytime na ito. At ma-share din natin sa ating mga anak, mga manuka, mga apo. Hanggang sa kapupuhan. Amen. Thank you, Lord. Bye, guys. Bye. Like and subscribe. Amen. Thank you, Lord. Ilan yan? 6 minutes?